guys! Good afternoon! Welcome to my channel, Bookkeeping. Okay, today, ang i-discuss ko po sa inyo ay kung paano magsimula ng isang business para makakuha ng lisensya. Kasi po, once na enter tayo into business, may mga correspondence licenses na kailangan natin i-secure. So whether it is whether if it is a single proprietor, partnership, or corporation, kailangan po natin talaga ma-secure ng lisensya. So unahin ko po muna ang single proprietor. Kung single proprietor ko po tayo, kailangan po natin unahin mag-secure ng lisensya sa DTI. Okay? So, DTI po muna tayo. Punta po tayo ng DTI para po magpa-register tayo ng business. And then, before that, I'll give you this tip. Before po kayo pumunta ng DTI, dapat may naisip na kayo na as much as possible, 6 kinds na different business name. Why? Kasi, sometimes, if you go there, ang business name na gusto mo sana i-register, may kaparehas na. So, kailangan mo magbigay ng another one. So, ang gina-require ng dito ay more or less mga 3 different kinds of business name. Pero para sa akin, para sigurado, prepare kayo ng 6 business name na kailangan. Tapos, dala rin kayo ng inyong birth certificate or marriage contract and then your ID na 2x2. Yan ang kailangan. And then, i-register nyo na po. Kung sa head office po kayo pupunta or sa main office po kayo pupunta ng DTI, makukuha nyo po agad yon. Pero kung dito kayo sa town ninyo, yung may mga negosyo DTI, something like that, it will take, I think, 3 to 4 days bago mo makuha kasi ipaprocess pa nila yan, ipa-forward pa nila yan sa head office nila. So, kung makuha nyo na ho yung DTI na certificate, punta naman po kayo sa munisipyo nyo kung saan yung business nyo ipapatayo. Let's say, kung ang address ng business nyo is doon sa lugar nyo, then doon din kayo pupunta ng munisipyo para mag-secure ng municipal license or business license. So from that, bibigyan kayo ng application form sa munisipyo kung ano yung mga nakalista na doon, kung ano yung mga kailangan yung i-process na mga supporting documents before nyo ma-secured ang business license. So, pay attention because this is a very important. The third one, if you are already registered sa munisipyo, inuulit ko, if you are already registered sa munisipyo, kailangan mo i-process agad ang BIR registration mo. Bakit po? Kasi kung hindi po ninyo ipaprocess kaagad ang BIR registration nyo po, may tendency po na mape-penalize kayo. Kasi once na ma-release or ma-registered ka na sa munisipyo, it will start the counting. So, ang grace period lang na kailangan mo i-register ang iyong BIR registration is within 30 days, within 30 working days. So, let's say na-approve yung business license mo sa munisipyo is May 1. So, within that month, dapat ma-process mo ang iyong business registration sa BIR. Dito sa amin, once mag-registered ka sa BIR, kailangan mo muna mag-seminar. Why? They are requiring all the business applicants for the seminar. Kasi po, isang araw lang naman po yun. Wala nga isang araw kasi half day lang. Kasi po, doon po dinidiscuss yung mga kailangan mong bayaran. Doon dinidiscuss kung ano yung ibig sabihin ng mga
BIR forms na kailangan mong bayaran at doon din dinidiscuss lahat-lahat na dapat mo i-observe as business owners. Okay? So, once na matapos mo na yung seminar, that's the time na pwede ka na mag-process ng business registration. So, yung business registration na sinasabi ko sa inyong businesses, kailangan mo pumill up ng BIR form number 1901. Doon mo pipill upan kung ano yung mga personal information mo na kailangan malaman ni BIR sa'yo. So, once ma-fill up mo na yon, kailangan mo i-attach yung kung single ka, wala ka pang asawa, or wala ka pang asawa, kailangan mo i-attach ang birth certificate mo na Xerox, and then Xerox din na municipal license mo, and then Xerox din ng DTI registration mo. Now, if you are married owner, you are required to attach your marriage contract. And then, you have to make a map or draw a map kung saang location, exactly location ang iyong business na i-register. I-attach mo yan at pati yung certificate na katibayan na nag-attend ka ng kanilang seminar. Yun ay i-attach mo. So, yun ay ibibigay mo ngayon doon sa magpa-process ng iyong registration ng business registration mo. So, pag binigay mo na po yun, may instruction sa iyo na ibibigay ang BIR kung kailan ka babalik para i-process naman ngayon yung authority to print mo. Ano ba yung authority to print? This is for your receipts. Why? There are so many authority receipts or authority printing press na kailangan naka-affiliate or affiliated to the BIR. Bakit? Marami po kasing mga printing press na hindi po affiliated sa BIR. So, once he is not affiliated sa BIR, hindi po siya i-honor ng BIR. So, if I were you, may binibigay naman ang BIR na lists ng mga printing press kung sino-sino yung mga affiliated sa kanila. So, doon mo i-process mo na ngayon while you are waiting for the release of your business permit, so that pag na-release na yung certificate of registration mo sa BIR, then isi-xerox lang nila ng printing press yun at sila na magpa-process ng resibo mo. Okay? So, after how many days, I think mga 1 week din ang tinatagal ng COR or certificate of registration ng business mo, then bibili ka ngayon ng mga books of accounts mo. Ano-ano yung mga books of accounts mo? Yun yung sales journal, purchases, ledger, and cash disbursement journal. So, ito yung mga books na kailangan patataka ka agad ng libro mo. And then, pag once na makuha mo na yon, bibigyan ka kaagad nila ng ask for receipts. Ano ba yung ask for receipts? Ask for receipts. Ito po yung kulay orange. Kulay orange po yan na binibigay na ask for receipts. So, dapat meron ka din yan kasi kung wala kang ganyan, kailangan ka rin mape-penalty ka rin kung wala yun. So, for this time, guys, yan na muna ang aking ma-share sa inyo na mga tip na kailangan mong gawin pag ikaw ay magbubukas ng iyong business. So, I hope na nabigyan ko kayo ng tip at naintindihan niyo po ako. So, kung may mga katanungan po kayo, willing po ako sumagot, message lang po kayo below and may time po, sasagutin po natin yan. So, this time, ito na po muna ang naisasabi ko. I will discuss for the next video kung ano naman yung gagawin mo once na ma-release na ang iyong COR at kung anong gagawin mo doon sa mga lisensya mo na nakuha mo para iwas penalty. Okay? So, bye for now. Thank you for your time and watching. I hope that I was able to help those who are planning to open the business and those who have this business already. So, thank you guys. God bless. Bye.